What's up guys, my name is Sid and welcome back to my channel. Alright, for today's video, nandito tayo ngayon sa Aguas Farm. Yes, exciting na exciting kasi we're going to have another fun venture. Nandito kami ngayon sa napakagandang farm. Now for today's video, ano ba gagawin natin? Naku, napakarami guys. We're going to have a lot of interactions with their animals. Ayan, merong mga snakes, meron pong mga ostrich, fishes, and at the same time, tortoise, and a lot more. Ayan, so I'm really excited. I cannot wait na papakita sa inyo kung gaano kaganda dito sa Aguas Farm here in Santo Domingo, Albay. Kaya ano pa hinihintay nyo? Tara na, let's go! Alright, so nandito na tayo ngayon sa entrance ng Aguas Farm. Dito yan sa Santo Domingo, Albay. Nako, napakamura guys ng entrance fee. For only 50 pesos, may enjoy nyo na lahat ng amenities dito sa Aguas Farm. Pero may discount po para sa mga bata, sa students, and sa ating mga senior citizens. Kaya tara na, register na tayo. Welcome to Aguas Farm! Let's go, samahan niyo ako. Ano ba ang meron sa Aguas Farm dito sa Santo Domingo, Albay? Let's go! So as you can see here, madami silang nature parks. And best part dito guys, may view. Papakita ko sa inyo mamaya. Let's go! Meron silang villa. Napakaganda ng villa. Kasi, what's great about this, pwede kayo mag-overnight with your friends and family. Kaya tara ka. Pwede kayo mag-picnic dito, pwede kayo kumain with your family. Ayan. Magpaluto kayo dun sa Aguas Farm Cafe. Yes. So, akit naman tayo guys. Tingnan natin kung anong meron dito sa taas ng villa. Let's go. Oops, careful. Wow! Tingnan nyo guys, napakaganda ng view ng Mayon Volcano. Also, ang binibida talaga ng Aguas Farm ay syempre yung kanilang view. Kasi meron silang view ng Mayon Volcano, meron silang view ng dagat, meron din silang view ng rice fields, and at the same time, meron din silang view ng bundok. Wow, napakaganda! O, diba? Pwede kayo guys dito kumain for breakfast, lunch, or dinner. Bahala na kayo. O, diba? Pwede kayo guys dito mag-overnight. Ayan. So, bawal lang nga lang pumasok dito. Pero, pwede kayo mag-inquire sa kanilang Facebook page. It's Aguas Farm. Ayan. Pwede kayo dun mag-PM for reservations and for inquiries. Nandun po lahat ng price list nila. Taray naman, mayroon pa quote sila dito. Siyempre hindi nyo nakikita. Akit ako. Ayan. Always be strong enough to let go. And be smart enough to wait for what you deserve. Oh, may ganon! Hindi tayo magiging for today's video. O, tara na. So, madaming mga halaman. Ayan. Matutuwa dito mga plantito-plantita. Meron din tayo dito napakaraming koi fish. Ayan. So, welcome sa hacienda ko. Chares. Ayan. So, pwede kayo guys dito maglakad-lakad. There's a lot of villas. Madami pong mga cottages. Ayan.
pwede kayo magdala ng food nyo, pwede din kayo magpaluto sa kanilang napakasarap na restaurant. They also have this pond. Tingnan nyo naman yung pond, guys. Diba? May mga arwana, may madaming isda. And I'm not sure kung pwede nyo pakainin yung mga isda dito, pero yung sa koi fish yun yung pwede pakainin. Madami dito mga plants. Tingnan nyo naman ang laki ng plants, oh. Tingnan nyo. Wow! O, diba? So, para sa mga plantito-plantita dyan, bawal po ata itong kunin, pero mai-enjoy nyo kasi may inspire kayo na ganito pwede kalaki. 35,000 po. So, eto na ang pinaka-inihintay nating lahat. Ang most exciting part ng tour natin dito sa Aguas Farm, ang kainan na! Ayan, so yun ang mga food natin. Wow! Ayan na! Yes, may mga pika-pika. O, diba? And may bulalo. Ang mga sandwich. Oh my gosh. Exciting. I can't wait. Ay, may crispy pata! O, yung kamay ni Jomar! Bakit gano'n? Kamay ni Jomar! May pa-crispy pata po ang Aguas Farm. Thank you so much po kay RD Herbie Aguas. Thank you so much. Yan. Wow. Wait, there's more. Wow. Pusit. And meron sisig. Wow. Hindi tayo. Yan, kakain na tayo. Pwede na kumain ng mga badi. Kainan na. Let's go. Come na. Sa mga gusto din mag-glamping, pwede nyo gawin yan dito guys sa Aguas Farm. Dito lamang yan Santo Domingo, Albay. For 2 people, ayan, 3 people hanggang 15 people pwede mag-stay dito. So tara na, samahan niyo ako kung anong laman dito sa glamping villa. Dito lamang yan sa Aguas Farm, Santo Domingo, Albay. As you can see, meron dito tayo guys na mga beds, meron din tayong aircon, and at the same time may mga palighting. Pero right now, naka-off pa kasi yung ilaw nila and everything kasi ba araw pa, okay? So pwede kayo guys dito magstay. Ayan. So for more inquiries and mga questions kung magkano to, pwede nyo guys i-PM yung kanilang Facebook page. It's Aguas Farm. One of the activities here on Aguas Farm is yung ating animal feeding. Magpapakain tayo syempre ng tortoise right now. Ayan. So hindi ko alam kung anong pangalan ng tortoise nila. Ninja tortoise pa to. Ayan. So meron na tayo ditong vegetables and tatry natin pakainin sila. Perfect to guys sa ating mga kids, 'di ba? Interaction with the animals, with the nature, ganun. Okay, ayan. Ay! Tumatakbo ba to? Ayan. For today's video, ayan na. Oh! Ay, taray. Wow! Ang cute-cute! So, nandito tayo ngayon sa napakaraming mga birds naman. Meron tayo dito mga peacock. Ayan. May ostrich. Ayan, may yung peacock. Wow! Pasandan ka muna. Hi! Wala na masyado. Hi! Baba. Pati yung mga mukha nyo.
May friend akong kamukha yan, si EJ. EJ! Dito ba na pala? Di ka namin na yung... So nandito tayo ngayon sa Aguas Farm with our ostrich. And fun fact about ostrich, they can actually run to up to 70 kilometers per hour. Grabe kabilis. Mabibilis po talaga sila. O, diba? O di ba taray, napakaraming animals dito sa Aguas Farm. So hindi lang talaga sa view and at the same time may interaction ka din with animals. Kaya guys, perfect na perfect to para matuto yung ating mga kids sa nature and at the same time sa different kinds of animals na pwedeng mahanap dito lamang yan sa Aguas Farm, Santo Domingo, Albay. Bait yan. Bait yan. Bait po yan eh. Pili lang. And so right now, kami ay hahawak na ng ahas. Oh my gosh. I'm so afraid. Di ako sanay sa ahas. Charet! Ayan! Mela, suhawakan na natin si Ben! Si Ben! Oo nga. Tulog pa ah. Takot ka din. Kasi ulo. Takot ka din. Hindi siya nangangagat. Dahil. Abutan. Hello. Ito ba ang best friend mo nga? O sige. Hawakan ko na si Bess. Kaya suhawakan na po si Bes. Kuya, So, paano ba maghawak? ipapatong ko na po si Bes. Alaga! Yan, So pwede kayo guys magkaroon ng interaction with their snakes dito. Napaka-friendly. And of course, nandito po yung ating mga caretakers para naman matanggal yung takot nyo because they're really safe to touch and at the same time, napakasaya kasi this is a new experience. O diba? So madami kayo guys na pwedeng maging experience dito sa Aguas Farm. And a lot of interactions with animals, snakes, pwede mga birds. At the same time, meron din tayong mga fish dito. And at the same time, of course, you'll enjoy the beautiful scenery dito lamang yan sa Aguas Farm here in Santo Domingo, Albay. Diyan po nagtatapos ang ating video for today. Sana nag-enjoy kayo as much as we did dito sa Aguas Farm. Dito lamang yan sa Santo Domingo, Albay. Guys, sobrang mura for only 50 pesos. Pwede na kayo makapunta dito. And at the same time, ma-enjoy yung mga amenities. And at the same time, makapag-interact with their animals. For more questions and inquiries, just go to their Facebook page, Aguas Farm. Ayan. So, nun nyo na lang itanong yung mga katanungan nyo, especially sa mga rates sa kanilang villas and sa kanilang glamping. Thank you so much, Seedling, sa inyong mga support and thank you so much sa lahat ng mga nag-view and nagla-like ng ating mga video. And I'm really happy guys that we guys are growing. Ayan. So kaya, if ikaw, kung bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you in my next vlog. Bye!